Hello, what's up mga kadogi? So, ayan. Sa wakas, dumating na rin yung na-purchase natin na big bike. No, ito yung kapalit kay ZB. So, dumating po siya ngayon, September 7, 2022. Galing pa ng Manila. So, 1 week yung travel. So, ito na po siya mga kadogi. Ayan. So, napaka-ano pa. Package na package. Ang ganda ng ano? AP Cargo po yung nag-deliver nito. So dahil hindi natin sa bahay, so dito na lang natin i-unbox. Tapos driveman ko po siya papunta sa bahay mamaya. So ayan, no? So sila kuya na lang magtatanggal. Ayan, kakabit yung side mirror. So ayan po, no? So ang ganda mga kadugi, no? Balot na balot, no? Ganda ng ano nila, oh. Pagka-package. Tapos sa gilid, no? So ayan. So okay. Back to you later mga kadogi.